For today's video mga ka-adventure, dadayo na naman po tayo dito sa may San Carlos City, Pangasinan. Mayroon daw bukas na bagong resto bar dito, kaya agad naman naming pinuntahan. Tara at kami inyong samahan. Pagkalipas nga ng ilang minuto, andito na rin po kami sa may San Carlos City. Malapit lang to sa may Centrum Fuel, MH Del Pilar, Rojas Boulevard. At andito na nga kami nilingmo dito sa may T-Point Resto Bar. Yun o, andito na rin pala ang aking mga kasama. So yun na nga mga ka-adventure, papasok na po tayo. Dito sa may likod pala ang kanilang pwesto. Ang T-Point Resto Bar nga pala ay nag-o-open mula alas 4 ng hapon hanggang alas 2 ng madaling araw. Wow, napakasimple at napakaganda naman pala ang kanilang ambience dito. At andito na rin pala si Mabuhay San Carlos at aking mga kasamang Team Mukbang. So yun na nga mga ka-adventure, pagkalipas ng ilang sandali, andito na ang aming mga in-order na pulutan. Nag-order nga pala tayo ng chicken feet. Tsura pa lang, napakasarap na. At saka chicken skin. At andito na nga yung in-order nating maiinom. At ang tawag nga daw dito mga ka-adventure, paradise. Umorder na rin tayo ng calamaris at mayroon pang lumpia. Hindi ata tayo malalasing dito kundi mabubusog. Kaya tara, shot puno. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito po tayo sa may T-Point Resto Bar na matatagpuan dito sa may MH Del Pilar, Rojas Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. At andito po kami nag-chill at nagre-relax. Tamang shot lang. Ay, kasama ko ang Team Mukbang at kay Sir Mabuhay San Carlos. Tara na, harap na dito. At dumating na nga rin nga pala ang aming in-order na pinapaitan. Ay grabe, quality. Napakasarap pala yung mga pulutan dito. Kaya naman umpisa na natin tumaga eh. Nanguha na yung kasama ko, kaya papahuli pa ba tayo? Kukuha na rin tayo, pero syempre pinapaitan agad ang ating babanatan. Ay shis, grabe, yumminess promises. Magdadala sana ako ng kanin pero naisipan ko, pulutan pala ito. Naku naman yan. Adiplex na rin natin yung mga ibang customer nila dito. Kaya kung ang hanap nyo ay tamang chill at makapag-relax, harap na dito sa my T-Point Resto Bar. At sa tuwing alas 7 ng gabi pala dito, mayroong kumakanta na talaga namang mag-i-enjoy ka. O diba, tignan nyo naman yung mga kasama ko. Umpisa na po natin ang tagay. Cheers! Kasama ko rin nga pala dito si Maning TV Vlog. Ay swabe, awat niya maong. Nandito rin si Jusa the Explorer. Masarap daw oh. Si Mabuhay San Carlos, tamang chill lang. Si Daring Kagiwa Vlog naman, yaminis daw, promises. Kaya naman mga ka-adventure, napatagay na rin tayo. Isang tagay sa tagumpay. Sama mo na yung mga katropa, mga kabarkada at kaibigan. For any orders and inquiries, pwede nyo silang i-follow sa kanilang Facebook page na T-Point Resto Bar.